Magandang araw Pilipinas, welcome to CNS Vlogs PX. Magandang umaga at magandang hapon sa inyong lahat. Shoutout muna sa mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, shoutout muna sa aming Team Alliance. At shoutout din sa mga mahilig mag-alaga ng kalapati at mga nagre-racing dyan. Shoutout muna kay Dennis Maat na isa ring kalapatid na taga Caloocan City at kay Inyong Velasco. Ayan, shoutout sa inyo dyan, mga nagre-racing, mga kalapatids natin dyan. Ayan, shoutout din sa pinsan ko, ayan, kay Joey De La Cruz na taga Bulacan. Ayan, shoutout sa iyo isa. Ayan, mapakita ko yung mga alaga kong kalapati. Ayan, shoutout sa inyo dyan mga idol. Ayan, maraming salamat sa inyo. Talagang ako nangyayari. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.